So dito, nakikitaan ko rin dito, ano, yung iba sa inyo, may mga plano ka or direction kang tinitingnan ngayon, okay? So, para bang nasa crossroad ka na gusto mong lumabas sa comfort zone mo at gumawa ng hakbang para sa future mo, okay? So, ito rin yung sign ng pagpaplano at paglawak ng pananaw, okay? So, dito sa na-observe dito, no, nakikitaan ko dito na hindi madali. Marami kang niraranas na overthinking or anxiety, pwedeng guilt na bumabalik, ganyan. So, pwede kang kinakabahan sa mga desisyon. Kailangan mong gawin lalo na kung may tao kang kasama rito, no? Lalo na sa past issue, medyo may gumugulo sa kaisipan mo or pwede rin merong bumabalik na alaala, okay? So, tinuturuan ka dito na kailangan mong tanggalan to, okay? Para nang sa ganun, hindi ka masakop ng mga lumang alaala, okay? So, dito sa Seven of Cups, naka-reverse siya, no? So, ito yung mabuting balita rito kasi natanggal mo na yung mga edisyon or kalituhan, okay? Kumbaga dito ka patungo, ano? So, nakikitaan ko din dito, alam mo na ngayon kung ano yung totoo at ano ng fantasy, okay? So, mas malinaw na ang gusto mong mas piliin kahit ba mabigat sa ang isipan mo, no? Kumbaga, andito ka ngayon sa reality. Hindi ka na masyadong nag-iisip ng mga kung ano-ano. Alam mo na yung realidad, okay? So, dito, lumabas yung Queen of Cups dito, no? Naka-reverse siya dito and the Eight of Swords dito, okay? So, nakikitaan ko dito, dumaan ka sa emotional drain, okay? Kung meron kang kadiling na Pisces, Scorpio, and Cancer, okay? So, napagod ka. Maaaring nagbigay ka ng sobra dati, kaya ngayon ano, parang sarado or pagod ka ngayon, okay? Lalo-lalo na yung puso mo. So, paalala lang ito, no? Huwag kalimutan, alagaan yung sarili, okay? Habang nagmamahal or kahit nagmamahal ka or nag-aalaga ng iba, huwag mong kakalimutang alagaan yung sarili mo, okay? So, dito sa Eight of Swords, no, naka-upright siya. So, feeling mo minsan, stuck ka pa rin, ganyan. Para bang may gusto kang gawin pero may pumipigil sa'yo. Nakikitaan ko dito na ito'y kadalasan ay fear-based or pwede rin sabihin, takot kang magkamali or pwede rin kaya minsan nagdadalawang isip ka kung lumabas sa isang sitwasyon, ano. So, merong katotohanan dito na kaya ka, iba tipong kaya mong makawala rito pero kailangan mong maniwala sa sarili mo, okay? So, lumabas yung The Star dito, no? So, nakikitaan ko dito, maganda to kasi yung iba sa inyo na sa healing process or merong